Hindi naging hadlang ang maulan na panahon sa mga taga-suporta ng Ako Bicol Party List na dumalo sa campaign rally ng partido sa Tabaco City at Vira, Catanduanes noong Biyernes at Sabado. Pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon, kandidato sa pagkakongresista sa 1st District ng Albay, ang isang motorcade kasama si Jericho Rosales kung saan daan-daan din ang nag-abang na mga tabakenyo. Matapos ang motorcade, kinagabihan ay ginanap naman ang campaign rally na dinaluhan ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. na second nominee ng Ako Bicol Party List at Team Sarong Tabaco sa pangunguna ni mayoral candidate Ray Bragais. Nagpasalamat si Mayor Garbin sa mga dumalo sa gitna ng malakas na ulan. Inilahad din niya ang mga plataporma ng Ako Bicol para sa Tabaco City na nakatutok sa edukasyon, kuryente at kalusugan. We need to improve the sectors of education, not just by giving assistance, because we should go beyond assistance. Bako sana mga ayuda dahil bako yung permanente. Ang samuya itong papakinabangan ka mga kababayan tang Bicolano, digdi sa Primer Distrito, projects that will last and papakinabangan kang masunod na henerasyon. Bagamat natigil ang programa dahil sa ulan, nagbigay pa rin ng sigla si Jericho Rosales sa maikling panahon. Baka hindi natin alam, baka lumakas ulit, baka mas maigi siguro na tapusin na natin yung show. Maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat kayo pa uwi. And babawi na lang po tayo next time. Sa susunod siguro. Sa susunod na Bicoloko siguro. Kung nandito kayo, magkita-kita tayo doon lahat. Okay? God bless you guys. Take care. Ingat kayo pa uwi. Love you po. Samantala, nagkaroon din ng campaign rally ang Ako Bicol sa Vira, Catanduanes noong Biyernes, Mayo 2. Kaabang-abang din na magaganap na grand campaign rally sa Legazpi City sa Mayo 7. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.